chapter na yun. Ayan guys, ako naman magpapakilala ako sa Raba ng Bicol. Delta Omicron, Fatima Chapter. Batch 91-A. Ayan, yun po yung ating chapter, Fatima Chapter, Delta Omicron ng Bicol. Erega City. Ayan. Saraba. Viva Saraba. Ayan. Guys, bye muna guys. Ayan, nandito tayo ngayon guys sa bahay ni Brad Saraba. Oy! Dopong. Ayan, sa Saraba ko yan. Nagdala ako ng ating pinagkakaabalahan niya yung homemade chili garlic oil. Ayan, try daw niya kung masarap yung aking gawa. Ayan, Brad. Ang pangalan dito, Balbenas homemade chili oil. Garlic chili oil. So, alam niyo kasi na mahilig ako sa sa spicy. So, guys, try natin kung papasasarap ang lasa natin. Pero alam ko, patok na to kasi natikman ko na yung una eh. So, yun guys. Gusto ko rin pakilala sa'yo pala, pre. Sige, Brad. Ito yung pure husky ko, si Dos. Ayan, si Dos. Ayan. 3 months old. 3 months old. Ayan. Babae, lalaki, Brad? Lalaki to. Lalaki. Okay. And then, itong pangalawa, si Uno. Ayan, si Uno dahil siya ang una mong inalagaan. Husky. Ayan. Ang laki niya, pre. Ito, husky. Brad, bali sabi mo mga nasa ilang kilo na siya? Nasa ano na siya? 30? 30 kilo? 30 Kilos? na siya. Ayan. Yeah, more or less 30 kilos na to. Tapos ilang buwan, sabi mo, ilan? Ano na siya? Bali, 13 months. Ayan, 13 months na daw yan. 1 year and 1 month. Yan, alam mo, no? Ayan. Kasi March na ngayon, so 5 siya. So, to be exact, 15 months pala. Sorry. Ayan, Brad, Tsaka Dos. pwede mong lagi din siyang nagbablog sa ano ka ba, TikTok? Oo, may TikTok din ako guys. Baka gusto nyo makita. Dupong M. Ayan, nakikita ko yung mga nakikita ko yung mga ina-upload niya about kay Uno at saka kay Dos. Ayan. Yeah. Ang daming views ng mga kanyang mga vlog sa pinapakita niya. Ayan. Yung kita mo, behave sila Brad. Paliwanag mo kung anong mga pinapakain mo sa kanila. Ay, itong dalawa, ever since, raw feeding na ako, raw feeding. Ayan. Kaya pala nung nagkita tayo sa grocery, no frills, bumili ka ng mga raw, yung mga karne? Yeah. Bumili ako ng Ground meat ba yun? Meron silang routine sa 1 week. Raw nila, at least pork, beef, and chicken. Ayan, pati May pala. May fish din sila, pero bumibili pa rin ako ng parang raw na dog food. Somewhere dito sa Esteban din. Ayan, meron din dito. Bawal. Ayan, meron din dito anong tawag nito, Brad? Ayan. Ayan yung mga pang-tag nila. Para pag nagpe-play. Pag nag-play kami, yan. Pagka itinaas ko to. Sige nga, Brad, pakita mo nga. Ayan. Kukunin na niya Uno. Yan. Ayan, si Ono. Ayan, sobrang laki talaga, Yan. Ayan. Yan. Pero talagang nakita ko nung pagkapasok ko pa lang sa pinto, talagang behave sila nung may sinabi siya na sumunod ka agad. Ayan. Kasi pag hindi sila susunod, hindi sila pakakainin. Ganun ba, di pa kakainin. Ayan, laki ng smart TV mo, Brad, Hindi. Ayan, laki, Regalo sa akin ng anak ko yan. Ayan, may bike pa dito. Nagbabike ka, Brad, pag summertime? Ngayon kasi, kung makita nyo, Ayan. medyo may kakatapos ng surgery, pero okay na, going na. Ayan, pala siya ngayon. Yung routine ko na, Anong tawag niya, Brad? Yung naka-CBW? Yung tawag niya? WCB. WCB, pag dito sa Canada, pag hindi ka makapagtrabaho kasi na nagkaroon siya ng aksidente pa. Pero ngayon, okay na. Ayan. Ongoing na yung therapy ko. So, pagka umaga, Sinimento ba yan, Brad? Good. Sinimento? Sinimento. Ayan, cement. Ayan. may pwede naman ipakita yun kasi medyo okay naman na. Ayan. Medyo, ayan yung tahi niya. Ayan, yung tinahay pala. Ayan, Yung tahi Ayan, niya. pinakita talaga. Grabe, Yan, pero na ko na. Ano kasi siya, guys, dito sa Canada, matagal na siya dito, mga nasa 15 taon na ba, Brad? Wala pa. Dali pa lang, 2014. Tapos, welder siya dito.
Napakagaling na welder nito. Anong mga ano Brad? TIG welder ba o ano? Combination. Combination. So, is Mauji daw. Tapos nakwento mo dati kang nag-ano sa TESDA ba sa Pilipinas? Ay, Yung oo, dati oo. mong trabaho doon. So, yun. Ito yung activities lang. Pagka ganitong WCB guys, mahirap. Kasi Ayan, siyempre. Counting sharing lang guys tayo. Dahil bumisita Meron tayo. pa naman tayong part 2. Abangan nyo yung part 2 namin ni, Tapos may nakita ako dito. Ayan, tinanong ko siya about dito sa sa mga shell ng egg. Ayan. Brad, Stay there. Sit down. Sit. Sit. ayan kita nyo, sumusunod sa kanya. Ayan. Stay there. Stay. Ayan Brad, para kaalaman ng lahat, yung para may matutunan sila. Ito kasi, ito yung raw egg na pinapakain ko din sa kanila. Lahat ng kadalasan na meals nila sa once a week or 7 days, sabihin natin 7 days sa isang linggo, at least 5 times sila na bibigyan ko sila ng egg, raw egg, minimix ko doon sa... Biniblend mo Brad o ano? Hindi ko na biniblend. Crush lang, pinakrush mo? Tinatanggal ko, pinipisa ko, tapos sinahalo ko doon sa food nila na may pellets or dog food or yung raw meat, ilalagay ko din yan. Tapos hindi ko ito tinatapon guys. Yan. Ito kasi, wag lang yung boil. Kasi iba na yun kasi na-boil na. Na-boiled na. Yung raw lang talaga. Yung pagkatapos ng raw, pagkatapos kong pisain, then iniipon ko din dito, tapos Ayan. ano ko na siya, i-blend ko hanggang sa mapino, and then yung pinaka-pino niya parang pulbos na, pulbos na siya, then i-scoop ko ng 1 tablespoon, inahalo ko sa pagkain nila. Yan. Para dun sa calcium. Calcium, mga bones Bone calcium. Ayan. May mga gumagawa na rin ng ganito, kaya yung mga anak ko kasi, yung dalawa, mahilig sila sa, may diet sila kasama sa, sa egg, kaya hindi kami namawalan. Kaya, so, Dahil eventually, yung anak ko kasi nagwe-wait siya. Eventually, pagkain namin dito, pagkain na rin itong alaga namin dito sa bahay. Uno tsaka dito. Ayan Brad. Sakto, nakapag-vlog tayo, Yeah. Unexpected. Sabi ko, natuwa kasi ko pre. Nung nasa yung hindi ko expected na ganyan pala siya talaga kalaki. Ang bilis lumaki, Ayun, may artificial yan. Hindi. O, totoo. Yan. Totoo. Yan. Ayan. Ito rin totoo. Ayan si... Hindi ako nagbibigay sa kanila ng yung mga rubber or something. Pag mga toys pwede, pero pag sa pagkain maingat ako dahil siyempre sila sensitive sila lalo na itong maliit kasi hindi pa siya kailangan yung EDA niya or EDA ba yun? Sabi ng vet doctor niya is kailangan mapataas pa. Okay. So, ayun. Ayan guys, at least napasilip ko na sa iyo si Ono at saka si Dos. And the same time si Brad Dopong. Ayan. Kasaraba ko siya. Brad, sa mga Shout out sa mga Alpha Pi chapter diyan. Pangasinan ka, di ba? Ayan. Pangasinan branch. So, mapanood nyo sana to. Ayan, mga kasaraba. Kumusta kayo dyan? Long live Saraba. Ayan.